Let us all welcome sa ating programa, walang iba kundi si Ma'am Tony Miranda. Miss Tony, good morning! Good morning, Arwell. Good morning. Good morning din sa ating lahat ng mga listeners. I'm glad to be back. Yes, Ma'am Tony, maraming maraming salamat po dahil uh, kami twin kami po ay uh, mag uh, i-invite, invite po namin kayo ay talagang uh, laging yes <laughs> ang inyo pong sagot sa amin. So, Ma'am Tony, bago po natin simulan ang ating uh, interesting topic for today, baka meron po kayong mga nais mo nang batiin or i-shout out? Yes, meron tayong consistent na binabati lalo na kung nandito tayo sa DCAS, no? So First is the Radiant Women. Hello, kamusta naman kayo? Alam ko, nanonood sila ngayon at nandiyan na sa chat. na uh, always ready to support. And of course, yung aking pamilya din. May husband, John. And then my children, Monique and Robin. Meron din pala akong gustong batiin pa, Arwell. Na lagi kong nakakalimutan. Binabanggit nila sa akin. Ang aking couples di group naman. So, hello. ilan ka I think five pairs kami dyan. So, hello, hello din sa lahat sa inyo. At of course, pati ang I aming mean, network for enterprising women na regular listeners din ng aming mga miyembro sa inyong station. Ayan, good morning po at hello po sa inyong lahat. Ma'am Tony, ang ating pag-uusapan ngayon ay ito, yung topic title po natin ay redeeming time with a shame-free life. Aba, medyo malalim ano, kung pakikinggan natin. Pero ang goal natin dito ay mas maunawaan natin at maintindihan natin ito. So, Ma'am Tony, to start with, ano ba yung uh, bigger idea ano, ng topic nito at bakit kailangan natin itong pag-usapan? Yes. Ang bigger idea na gustong gusto ko tong introduce lalo sa mga ating entrepreneurs and even probably mga employees at mga nag-homestay lang is lagi natin narinig yung time management. Mm -hmm. And ang idea natin sa time management is not to waste time. Pero bihira tayong nakakarinig, Arwell, ng marire-redeem pa ba siya? is there such thing as redeeming time nang hindi ka apologetic, hindi ka nahihiya or meron bang such concept? So yun yung gusto kong i-share sa kanila because nung na-discover ko siya, natutunan ko na kasama rin pala yan sa pwede nating magawa only, only by God's grace. Then hindi na natin kailangang sabihin nakakahiya kaya ang dinugtong ko yung shame-free life. And it's possible. Mas magiging fulfilling and meaningful yung ating life. Yeah, sabi nga nila, 'di ba, kapag uh, lumipas na ang oras, hindi na natin mababawi. Kaya dyan pumapasok 'yung salitang regret. Ang dami nating mga bagay na pinagsisisihan, na sana ginawa ko na 'to, sana hindi ko na 'to uh, ginawa, sana hindi ko na pinuntahan, sana hindi ko na nakilala 'yung mga ganitong tao. So talagang kapag lumipas na 'yung oras, lumagpas na ito at may mga bagay tayo na hindi natin nagustuhan, pinagsisisihan natin. So Ma'am Tony, paano nga ba natin ma-achieve ito? Ano ba 'yung mga points na naisipong ibahagi sa ating mga kaagapay na talaga namang for sure marami po silang matututunan. Kaya ngayon pa lang ha, sinasabihan na po namin kay mga kaagapay kung meron na po kayong red ano uh, ballpen at papel i-ready nyo na po 'yan dahil makakapag-take notes po tayo. So, ano ba 'yung ating uh, points for this uh, topic, Ma'am Tony? Okay, first point is realities muna about time. Susundan, so, gusto ko yung sinabi mo, susundan ko yan. Hindi siya nasa save, hindi siya na-recycle, nare and ang, um, uh, hindi rin siya nababawi. Yung di ba lagi sinasabi, babawi na lang ako sa time. Mm -hmm. So, hindi eh. Natatapos siya, uh, natatapon, na we waste. So, anong option natin ngayon? So, realities of time is, first, maintindihan natin yung value na isa tong regalo regalo siya sa atin ng ating Panginoon. So kung kung regalo siya sa atin, dapat maitindihan din natin na hindi siya forever. May may limit siya. Mm -hmm. And dahil doon, alam natin may limit and then may value dal regalo siya. What do we do? Yun. Anong gagawin natin? So how we treat a gift, let's say gift ng ating magulang, gift ng ating yung usually gift no ng asawa, ng anak, kaibigan how do you treat it we value it ang pinakaano natin is ang um, when you value someone pinapahalagahan natin doon papasok yung stewardship Ayaw nating magka maybe regret is good tama naman 'yon pero bago pa mangyari yung regret what do we do about it we take care of it alagaan natin uh, ayaw nating masayang siya at ayaw, ayaw natin lumipas lang. Let's say, yung regalo, hindi na buksan, di ba? Na ma magamit sa maling paraan or hindi na gamit na tinatawag natin sa English yung na-maximize. Mm -hmm. Hindi natin na-maximize. Ano pa, hindi natin na-enjoy kasi yung time na nandun ka, let's say, time, eto, time natin, nag-i-interview tayo dito, nag ako. Na let's say, kung may iba pa akong iniisip or ni, ni mo multitask, hindi ko na-enjoy yung time mm -hmm. with our listeners dahil multitasking. So, uh, yung reality of time, when we understand that it's a gift and hindi lang kung sino-sino ang nagbigay sa atin, si Lord yun ang gift, I think itataas mo yung level ng important, yung importance niya eh. Lalagyan natin siya ng halaga, mm -hmm. ayaw natin siyang sayangin, and gusto nating pwede rin natin siyang pagplanuhan pala. Yan. Yeah. So, time is something na, for me, very important. mm -hmm uh valuable part of our life so that's one of the reality Oh uh -huh. sabi nga nila eh time is gold talagang mahalaga po ang oras at nasa atin po 'yan nasa ating mga kamay yan kung paano nga ba natin gagamitin ang ating time ito ba ay gagamitin natin sa mga hindi makabuluhang bagay o gagamitin ito, natin ito para sa mga bagay na talagang mahalaga at uh, makatutulong sa ating uh, paglago and naalala ko nga miss Tony yung uh, isa ring uh, naging reminder ano nung writer ng uh, Psalm chapter 90 verse 12 Teach us to number our days, that we may yes. apply our hearts unto wisdom. Hindi natin alam ang buhay, mga kaagapay. Hindi natin alam kung hanggang kailan tayo mananatili sa mundong ito. Kaya hanggat meron tayong pagkakataon na mabuhay, hanggat nagigising tayo, every morning, ibig sabihin niyan may purpose pa tayo. Meron pa tayong pagkakataon na gawin kung ano ba yung pinagagawa ng Lord sa atin. At meron din tayong opportunity na malaman, Lord, ano po yung gusto niyong gawin ko? Ano po yung bagay na makakapag-glorify po sa inyo? So, Again, nasa kamay pa rin natin yan, decision pa rin natin yan kung paano natin gagamitin ng ating oras. Again, itong time na meron tayo is a precious resource given by God, di ba, Ma'am Tony? Oo, oh, I will. And gustong gusto ko yung binanggit mo na, na verse, no, yung sa Psalm 90.12. 12 mm -hmm. Even yung iksi na yun, kung pagninilay-nilayan natin or uh, siguro himay-himay natin, yung simula niya kasi is teach me. So doon pa lang when we mention teach me, it uh, for me, no it, it goes with it, the decision to be humble, to trust and to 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 depend kasi teach me eh parang nag nagano ka na nag step back ka na na okay lord um while i have my own version while na program na tayo kung ano yung yun nga diba time management is not to waste time A ano yung yung version mo lord teach me yeah. tapos to number our days is yun nga yung to maximize it to mm -hmm. yung binanggit natin kasi hindi natin sasayangin so mm -hmm. That is a very for me a powerful powerful verse to reflect on that when we say it ba you teach me wholeheartedly willing kang teachable ka ba yes. because time mm -hmm. time is really important that's mm -hmm. why we need someone who who also gave us that gift to also teach us how to use it mm -hmm. at gusto ko rin po yung sinabi niyo no yung paghimay doon sa verse na yon pag sinabing teach us to number our days ang ibig sabihin nun, talagang uh, nag-step back tayo at hayaan nating si Lord yung uh, magkontrol nito. Kasi wala naman talaga tayong may pagyayabang, eh. wala naman talaga tayong uh, kakayahan kung tutuusin. It is all by His grace. Kaya yung oras na meron tayo nawa mga kaagapay ay gamitin po natin sa mga bagay na makabuluhan at mga bagay na makakapagbigay karangalan sa pangalan ng Diyos. So, First reality pa lang 'yan ha, yung reality of time, understanding the gift and limit of time. Ano naman yung pangalawang puntos? Miss uh, Tony na kailangan ding malaman ng ating mga taga-subaybay. Gusto ko natin yung teach me, no? So dahil willing ka na, teachable ka na, plus natanggap na natin yung reality, then andito na independence, no? We wanted, we needed, we need the wisdom. Mm -hmm. Wisdom from the Lord for our schedule. So, we're not saying na every day, o oh, ano na Lord, di naman gano'n. Siyempre, <laughs> uh, tao tao lang, meron talaga tayong mga schedule. Whether employed tayo, or may negosyo tayo, may mga meeting tayo, may schedule na tayo. What's important is, huwag natin kalimutan na this is, is still in partnership with the Lord. Mm -hmm. So, uh, ako naman, ano nga ba sa Proverbs? Uh, yung, um, okay, sa puso natin, meron na tayong plano. Ah, diba? Proverbs, sa Proverbs chapter 19. 16, Ah, uh, sixty-nine. okay something okay. like that no mm -hmm. na meron na tayong plano mm -hmm. and sometimes yung schedule natin is not even our choice sometimes it's somebody else's choice on us like uh -huh. oh atan ka na meeting Yung going oh, yeah. dapat kasama ka so mm -hmm. now kung hindi talaga tayo aware na valuable yung time natin baka natin ma-protect yung part na yon yung mga choice ng iba for us that's mm -hmm. why we have to write it down mm -hmm. very important to write down our uh, schedule. That's why nauso yung mga different tools from planner to and daming apps. And uh, I think most of the time people stop there na yung writing it down or um, plotting their schedule. Now I want to inspire all our listeners that after doing that, you still have to present it to the Lord with our part real time partner and the the very. A uh, God who gave us that gift, Lord, natong schedule ko for today or pwede rin for the month. And I encourage everyone to have this boldness. If there's any schedule that's not from you, Lord, remove it. Close it. Cancel it. And then add unto it your will. Yung schedule mo, may gusto ka bang tawagan ako? May gusto ka bang puntahan ako? May gusto mo bang magpahinga lang ako yung ganun yung, mm -hmm. yung boldness to really include yeah. the lord in your schedule mm -hmm. and that's fulfilling uh, when you try it it's really fulfilling mm -hmm. at doon din natin na develop miss tony yung uh, pagkakaroon ng malalim na relationship sa panginoon kasi kapag yung mga plano natin ay hindi lang natin ipinakonsulta, kundi hinayaan talaga natin si Lord mag-take over nun, eh talaga magiging successful ano man yung mga plans natin. And yun nga yung Proverbs chapter 19 verse 21, ang daming plano eh sa puso ng tao, pero yung kalooban at purpose pa rin ng Lord ang siyang masusunod. Kaya ang daming mga negosyante or even mga empleyado, Ma'am Tony, ang nafufrustrate, di ba? Kapag um, may mga hindi nasusunod na plano, kapag may mga hindi natutupad na proyekto na para bang end of the world na. Pero ang question diyan, nung pinaplano niyo ba 'yan? Nung nung bumubuo kayo ng inyong plan sa inyong proyekto, ikinonsulta e nyo ba 'yan sa Panginoon? Pinagpray niyo ba 'yan? Kasi kung hindi, ganun talaga, 'di ba? Kasi kapag labas 'yan sa kalooban ng Panginoon, mahirap 'di ba, Ma'am Tony? Mm, mm Plus, pinupush natin siya, mm -mm. pero we don't really see yung future kasi ang nakakita lang yan si Lord. Yes. Meron pa nga akong laging nababanggit no? kapag uh, na-present natin siya kay God no? na, and then fully, yung heart din. Kasi actually, ang, ang gusto ko sinabi mo na, na nabibuild lalo yung relationship dahil somehow nagsistep back ka as, as you surrender kasi puro stepping back talaga to yung front yeah. seat na kay Lord tayo nasa back yes. seat. Si. Ang iari ngayon we are yung pain of saying no let's say saying no to an invitation saying no to somebody else choice or schedule na kinreate na for you na, naglalesen yung pain of saying no whenever we say yes to God. Mm -hmm. Kaya hindi talaga mabigat na yung araw let's say na cancel mapapapikit ka of course or syempre interruption ni Tyson Adrian dahil wala tayong control eh, as interruption. It's just that napapa, I think yung term ko na napapakit, napapapikit is my personal journey na at peace lang ako na kung na-cancel or hindi natuloy or somehow na-delay, lalo na sa flight, di ba? Minsan may yeah. mga flights. ay mm -hmm. ju you're just at peace na God is in control at meron siyang good reason out of that. mhm -hmm. Totoo yan. Pero ito, gusto ko lang din malaman, Ma'am Tony, dahil nga, Usapang schedule to and I know kayo po bilang isang uh, kilalang speaker and marami po kayong mga kinoconduct na seminar. Ma'am, paano, paano nyo po, ano yung sikreto? Paano nyo na manage ng maayos? Kasi, di ba, overwhelming ito. Ang dami yung mga uh, ginagawa sa inyong profesyon and also, meron din po kayong ministry. Paano yung po nagja-juggle ito, Ma'am Tony? Hmm. First is, uh, although medyo related ito do sa next topic natin, yeah, uh -huh first, I have clarity ng roles. Mm -hmm. Yung roles ko. So, yung, siyempre, basic muna, as wife and mother, ano yung role ko. Then, sa ministry, pinag ko talaga kay Lord, which one lang yung ministry. Kasi, sometimes, ministry is a coping skill. Parang gusto mo lahat. <laughs> nag serve But what if hindi naman yun ang will ni Lord for a moment? Mm -hmm. So, nag-clear din yung kusa ang ministry ako magsiserve. And then, uh, clear then kung sino ako as a professional so we will not cover every opportunity mm -hmm. so ang pinaka secret ko diyan arwel is ang start of the day ko is the sleeping time hindi yung wake up time okay before kasi baliktad uh -huh. na parang wake up time di ba i wake up at let's say 4 am uh -huh. quiet time, and so on hanggang sa sako, paano ba talaga man, kasi overwhelm ka hindi mo pwedeng pakita dal motivational speaker di ba mm -hmm. and then um I realized, which is nakita ko rin to sa isang, I, I'm not sure kung sa sa isang masterclass where I was a student ko siya na atanan. Uh, when you start your day with your sleeping time, ang number one na mababalue mo is yung sleep time mo. Hindi siya yung uh, kung ano lang natira sa oras. You now understand that you need the rest and you honor that rest so that the next day, which we also value yung schedule, uh will have that much energy kasi 'di ba tayo whether whether may time or hindi mag may, tayo pa rin yung may katawan na kailangan gumawa ng activity yeah. so because of that nagsistart yung schedule ko let's say at uh, 10 pm ng gabi or 9 pm and then from there protected na yung 8 hours ko protected so let's say i wanted na 5 am yung quiet time i have to adjust the 10 pm at least hindi siya yung dictate na Kamusta ang tulog mo? Walang choice eh. Pero here, priority kasi yung rest eh. Yes. If we, uh, while we are honoring the Lord with our time, we mm -hmm. also wanted to honor Him with rest. Mm -hmm. So it starts with the time of sleeping. Mm -hmm. Then, aayos talaga, well, for some reason, umaayos yung the following day. Just because we are alert, we are healthy, and hindi ka gumigising ng gising. Pag, kasi iba kasi yung gising, pag gising mo, pagod ka na. Eto, yeah. refresh ka na. Damang-dama mo talaga yung truth about us na we are being renewed, refreshed every day. Because we also literally came from a good sleep. So yeah. that's how I manage it. And then, yung realistic commitment. Very important yan. Na-visualize na mo siya. Hindi mo lang siya iniisip. Kaya important talaga na meron tayong... Maski yung physical calendar lang. Yeah. Uh -huh. Pero ilagay na yung priorities. Mm -hmm then yun dun ko dun ko nasabi kanina yung no mo will no longer be painful kung tinig pinlano mo yung oras mo na meron kang say yes to the lord mm. so there yes. visualization and uh, sleep is also important napakaganda ma'am tony at ang susi talaga dito ano yung uh, salitang surrender kaya ano man yung mga plans natin, ano man yung mga balakan, balakin natin, mapa-empleyado ka man o negosyante, surrender is the key. Yes, ang dami nating naiisip, ang dami nating gusto. I want that, I want this. Pero ang final say dapat diyan ang Panginoon. Hayaan nating si Lord, 'no, yung schedule niya, yung plans niya ang masunod. Hayaan nating siya yung mag-direct sa atin. Ano ba yung mga steps? Ano ba yung mga kailangan nating gawin para maging matagumpay itong mga gusto nating gawin? Kasi Ayun nga eh, babalik pa rin tayo doon sa idea na dapat meron tayong total dependence sa Panginoon. Hindi dapat tayong masunod, kundi siya mismo ang siyang masunod. So, ayun yung second point at mga kaagapay, ang atin nga pong, uh, topic for today itong uh, tinatawag natin na uh, uh, itong redeeming time with a shame free life. Alam naman natin ng ating uh, oras ano, mabilis maubos 'yan yung iba nga. Kulang pa yung 24 oras. Pero paano nga ba natin na uh, mariredeem itong time nato no with a uh, shame free life? Paano natin ma-achieve? Kasama nga po natin si Ma'am Tony Miranda at nakapagbigay na po kami ng uh, first two points natin ano, una yung uh, reality of time, understanding the gift and limit of time at yung pangalawa naman po wisdom from the Lord for our schedule, surrendering to His divine timing. At ito namang pangatlo, eh, na-touch na nga natin kanina, no? usapang pahinga. Ano na naman itong uh, third point natin, Ma'am Tony. Gusto ko yung term na usapang pahinga. Yes, the, while we have the value of time, there's also the value of rest, which is uh, complementing, no? Magka Mag, uh, kungbaka magkaagapay yan yes. sa, sa oras okay uh, maraming mga factors kung bakit minsan hindi natin nababali ang rest first is mindset of it no ano ba yon ano ba yung rest is it something na extra lang or is it something necessary so here i think ibalik ko lang kung paano natin binari yung time rest is also a gift mm -hmm. from the lord and we wanted to honor him may mga scriptures tayo from genesis na very important ang rest na maski ang ating Panginoon ay nag rest Okay, so ngayon alam na natin yung value. Ano naman yung dahilan? That minsan hindi pa tayo makatulog or mm -hmm. talagang nagiging latak lang 'no kung anong matira sa oras itutulog ko. Sabi nga nila, okay, tulog ko muna to sa Tapos trabaho na ulit. Eh ano ano ba yung buhay natin, trabaho lang or um, is trabaho is just one that mm -hmm. that we do kasi 'di ba we are also designed to be productive. So one reason kaya hindi tayo nakaka-rest is worry. Yeah. So we we worry about provision, we worry about some things not like relationship. So dahil hindi tayo maka-enjoy ng present time, yung utak natin na sa worry or minsan anxiety na future, no? Uh, merong nangyayari sa utak natin that is not putting us to rest. The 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 willingness to control the the worry of what will happen kung kung hindi mangyari gusto natin mangyari so rest for me is again trusting and depending on the lord and now helps us understand also our limit na hindi tayo powerful more than our control so there pag humina tayo ang dami nating masasayang when it comes to to not sleeping Uh, yung katawan natin, if we don't see also that it is our temple, Uh, we we may not see also the value of rest. Kasi mm -hmm. when we see our body as a temple, iingatan natin. Doon napapasok yung mga nakikita natin. Self care, ano yeah. pa, healthy body which needs rest. Kasi mm -hmm. 30% nga nyan, rest dapat kailangan. So, uh, when we also don't trust that the Lord is always present, taking care, habang tulog ka, He's taking care of our concerns. it will also not put us to sleep. <laughs> parang, parang so, uh, ito kasi mga minsan narinig natin. So paano na to pag natulog ako? Yung usual, ano mangyayari pag wala ako? We, we're just humans. We also need to sleep. Yes. And mm -hmm. we also accept the truth that we are not in control. Mm -hmm. So might as well sleep at that moment because the start of the day, kung gagamitin natin kaninang concept natin, so that tomorrow, Ready na ulit yung body and mm -hmm. yun so I can I cannot say more rest is the most uh, well one of the areas in our or aspects in our life that we take for granted. Yes, totoo yan. At kapag walang bahala natin ang uh, pagpapahinga, eh hindi rin po tayo nagiging good stewards. Kasi kailangan natin pangalagaan ang ating katawan at paano nga ba tayo makakapagtrabaho ng maayos. Kung ikaw mismo, tayo mismo, eh walang sapat na tulog, hindi rin tayo nakakapagpahinga ng maayos. And tama si Ma'am Tony, eh, isa sa mga dahilan kung bakit tayo hirap matulog ay yung tinatawag nga na salitang worry. At may nabasa po akong book, ma'am na uh, Tony, naalala ko lang. Sabi doon, the more na nagwo-worry ka, ito ha, the more na nagwo-worry ka, ipinapakita mo lang sa Panginoon na hindi ka nagtitiwala sa Kanya. Kasi yung worry is the absence of having the Lord, ano, yung, yung trust natin sa Panginoon. At the more na nagwo tayo dun sa worry na yun, lum nawawala din yung, Lord, kaya ba to? Lord, kaya mo ba? Parang ganun yung gusto mong sabihin sa Panginoon. Parang di mo ata to kaya, Lord. Eh. Parang hindi di, wala ka namang magagawa dito. So, kung babasahin nyo po yung uh, Biblia, lalo na sa New Testament, pinondohan din yan ng uh, Panginoong Jesus. Do not worry. Do not be anxious. Well, tayo mga tao, mararamdaman pa rin natin yan. Di ba? it's, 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 it's normal. Pero kung tayo etatambay eh, tatambay dun sa worry na yon, wala pong magandang ibubunga yan. That's why yung pagtitiwala, kailangan na rin yan. at syempre yung pagpapahinga. Sabi nga eh, Ma'am Tony, yung rest daw is also an act of worship. When we rest, ipinapakita natin, Lord, sige, magpapahinga ako, kayo bahala dito kasi you're always in control. And when you rest, hindi bukod doon sa normal lang na pahinga pagtulog when we rest make sure na we also spend time with God ano seek him and listen to what he has say to you and be reminded no yung identity natin sa kanya na hindi lang tayo basta nabuhay para lang magtrabaho nabuhay tayo para sa Panginoon ma'am Tony Yes, and I I love it yung minention mo yung seek seek Him first plus yung an ako worship and because of that no it's uh it now leads you to have this humility to to yeah. trust kasi di ba sabi niya um, come to me all of you who are weary and tired and I will give you rest so I don't think gagawin yun ng isang taong humble kasi sabihin hindi, kaya ko to. So pride, no? Pride yung kumbaga hidden na maliit mali yung gine-develop mo sa na sometimes conscious tayo or hindi. Is uh -huh. actually pride na um, you you don't trust that the Lord will give you rest and yung burden, He can take any burden. Gusto pa rin nating gawin, no? Minsan talagang ito pa nga yung the power force natin. Konti na lang, konti na lang and then itutulog ko saglit to and then babalik ako. sayang, no? Uh, talaga we don't see it valuable when we even say that to our probably colleagues or let's say kung may big projects and so on. Sayang. Kasi baka pati sila gusto nila mag -rest. Hindi maka-rest dahil yung mismong leader, no? Uh, mm -hmm. nagpapakita na work, ganun ka yung, yung work life niya. Workaholic and no rest principle. Sayang naman. Oo. Oh, kaya naisip ko nga, Ma'am Tony, dito sa ating third point, eh, take a rest and let God do the rest. Oh, diba? I love that. May, may wordplay <laughs> yan, yeah. no? Kumbaga, pahina oh, oh, yeah. ka lang dyan. At ayahan mong si Lord na yung mag-ayos ng ibang mga bagay na beyond our control. Kasi kaya naman tayo na frustrate madalas, Ma'am Toni, kasi yung mga bagay na hindi natin kaya, Inexpect pa rin natin na magagawa pa rin natin siya. Eh may mga bagay talaga na hindi maiiwasan eh. Kaya sa puntong ito mga kagapay, kung kayo po ay may mga challenges ano lalo na sa pagnenegosyo or sa inyong trabaho, kung alam nyo na hindi nyo naman talaga kaya, pagkatiwala na, na lang natin sa Panginoon at hayaan natin siya yung mag-takeover doon sa mga challenges na yon. At uh, Ma'am Tony, napakabilis naman talaga ng ating oras para oh, naman nakakabitin itong ating topic at nandito I na know. nga tayo sa ating uh, last point. Yes, yeah, last point na pala. Okay, um, the reason why we call it shameless, no mm -hmm. shameless rest, shameless scheduling, uh because we wanted we are focused on us on a on a certain we we call it center okay mm -hmm. uh kasi pag tayo ang center ng attention ng reason nagkakaroon nga ng shame minsan napahiya so now yung fourth point is really honoring the lord uh, or Christ, uh, making it Christ centered lahat ng roles natin so even that we have to um uh, seek him no lord Uh, meron ba akong mga roles na hindi ikaw ang nag-glorify? May mga roles ba ako ngayon na not according to your timing and even your will na ginagawa ako and it's eating up the supposed time for your will. Nawawala yung will, nababump off yung will ni Lord kasi meron tayong dinetermine roles or kinuha, ano pa, ni-receive, in-accept na roles na hindi honoring kay God and mm -hmm. what if it's the one making us not productive anymore and um maybe sick so once we have clarity with our roles isipin natin na hindi naman siya yung parang first second third fourth we wanted all our roles to be Christ centered hindi siya nawawala let's say for example um alam ko naman na meron na tayong mga hierarchy like di ba, God, family, diba, yes. work, the ministry. What if um we still do that? Of course, higher hierarchy kasi so we also understand yung no. Pero we can harmonize. We can create an harmony with our roles. Just making sure that for every role, ino honor natin si Lord sa decision, sa the way we speak to them, the way we perform. So hindi siya self-serving, it's really God-centered. Mm -hmm. Doon nagkakaroon ng gaan, no? hindi ka hindi mo hini-hate or nire-resent na bakit walang kapalit yung role ko, let's say as a mom, bakit wala man lang appreciation yung role ko as wife or sa ministry naman, ba't walang nakakapansin ng contribution ko? The moment na ang center niyan is si Lord, then that's the time na fulfilling lahat ng uh, sabi natin, Uh, service nagiging servant leadership nagiging selfless uh uh work yung ginagawa natin sa ating role. Mm hmm, Kaya mahalaga po na sa lahat ng ating mga ginagawa, trabaho, negosyo, kailangan po talaga si Kristo, si Lord ang sentro nito dahil kapag hindi po si Lord ang sentro nito, mahirap po talaga. Hindi yes. dapat tayo yung bida. Hindi dapat tayo yung nagsha-shine, kundi yung pangalan lamang ng Panginoon. Kaya, Ma'am Tony, sa panahon natin ngayon, may mga, may mga nakikita ako sa social media, nakakalungkot lang kasi instead na i-acknowledge si Lord dun sa success nila, sinasabi nila, eh, bakit ko i-acknowledge ang Panginoon? Eh, sarili ko naman itong uh, pagsusumikap, sarili ko naman itong pawis at dugo. Ano bang ambag ni Lord dito? Ano, Ma'am Tony, kayo po, personally, anong, anong take nyo po sa mga ganun? Uh okay. First is we we do things or we do anything na outward like outward yeah. either service yan mm -hmm. or ano. Uh not for okay, first issue identity muna tayo kay Lord. Yes. Muna identity kasi pag hindi clear yan hahanapin natin yan sa iba like mm -hmm. service, sa um uh, validation, appreciation. So, but even yung we work hard because of that, diba? we wanted to achieve a certain identity. But when it's clear already, it's already given, it's already done, yung magano identity know that we already have worth, we have purpose, um, and the meaning of life is clear sa aten. We are doing it to feel, fulfill only one reason, which is to honor the Lord, mm -hmm. to also make others experience the love that we have experienced, the salvation that we gained, kung nakasentro na doon, then you, hindi ka na maghahanap ng um, uh, parang appreciation sa ambag mo. Yeah. At hindi ka na rin magkocompare bakit yung ambag ng iba. Wala nang, mawawala na doon kasi tumataas na yung value nung kung bakit mo, why, why you're doing what you're doing. Tumata, when I say tumataas yung value, beyond measure na siya ng natin. Yeah. It's because ang anchor na lang niya is yung love mo kay Lord. Uh, I receive it Lord, that's why I'm able to do this back to you and what's that, yung love. Mm -hmm. Kaya mga kaagapay ha, yung identity doon tayo babalik. Yung identity natin para ka kanino nga ba natin to ginagawa? Sabi nga ng isang sikat na commercial din, no, para kanino ka ba bumabangon? So, <laughs> so yung yan ating uh, kaisipan din. Lahat ng ito ay ginagawa natin para sa Panginoon at kapag si Kristo ang sentro ng inyong trabaho at pagdenebisyo, hindi natin may iisip yan eh, yung ah, maliit lang kasi yung ginawa ko. Ay, parang di naman ako nakakontribute. Kahit nga yung pinaka-simple na role mo sa inyong trabaho, sa paningin ng Diyos, eh, importante yan, malaki yan. Uh, kaya hmm. na paalala rin ako, naalala ko yung uh, isang uh, passage sa Colossians 3.23. Isa yan sa mga life uh, verses ko. Ano? Whatever you do, work heartily as for the Lord and not for men. Hindi tayo sa tao, hindi lang tayo sa ating boss, supervisor, or sa ating mga kasama tayo naglilingkod. First and foremost, sa Panginoon tayo naglilingkot uh, at nagsiserve. At i-honor din ng Panginoon. Ano man yung mga pagpapagal natin para sa Kanya. Ako, Ma'am uh, napaka uh, ganda at siksik na siksik ang ating uh, naging uh, talakayan ngayong umaga, no? About dito sa tinatawag nating uh, redeeming time with a shame-free life. So, para sa mga nagtitake notes dyan, ito po yung ating uh, uh, four points. Samahan nyo po ako, Ma'am Tony, as we uh, uh, have this a uh, quick recap nito ang ating mga napag-usapan so yung una reality of time understanding yes, uh, the gift understand and the limits gift of time ano naman po pa yung pangalawang punto ma'am tony okay, so pangalawa is the wisdom no the the wisdom from the lord for our schedule so we want to make sure we surrender to his divine timing or we depend on him when it comes to preparing our schedule yes at yung pangatlo naman the value of rest trusting God through balance. Take a rest and let God do the rest. At yung pang-apat naman, Ma'am Tony, is a Christ-centered in um we have to make sure that we are using or thinking to have a Christ-centered way of honoring our roles. Ayan. So sa lahat ng ito, Miss Tony, ano na lang po yung uh, mensahe po ninyo or words of encouragement para po sa ating mga entrepreneur at entrepreneur, even yung ating mga empleyado? Uh, sa ating buhay, no, we also wanted to aspire to be an inspiration. So we wanted to inspire, influence, and create um, positive impact all anchored to Christ not to Jesus so that but the yung time natin mas, mag, mas simplify lang we we make our life extraordinary inside and out um yung time is a gift so let's make the most out of it in partnership with the Lord Ayan. Maraming maraming salapat, salamat po, Ma'am Tony At para naman sa mga taga-subaybay natin at taga-pakinig at uh, meron po silang mga katanungan or na biten sa ating topic at uh, meron pa silang mga nais na marinig mula sa inyo. Ma'am Tony ano na lang po ang inyong uh, contact details at ang inyong social media na pwede po nilang uh, i-follow? So if you need training for your company, for your team, or even a speaker for your next event, please contact me Tony Miranda, visit my website www.toni.ph or my mobile uh, 0917-138-8638 and of course, pwede natin dagdagan ng email bookings at tony.ph Ayan. Once again, Miss Tony, maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo. God bless you at magandang umaga. Thank you. Mga